Ang tanong, bakit ikaw ang karapat-dapat na tanghaling Mr. Bikini Open 2025 ng Barangay Masambong? Uulitin ko, bakit ikaw ang karapat-dapat na tanghaling Mr. Bikini Open 2025 ng Masambong? Maraming salamat sa inyong magandang katanungan. Bakit ako? Bilang isang konbisero, naranasan ko na ang maraming pagkadapa sa buhay. Pero naniniwala pa rin ako sa kasabihan ng Panginoon na hanggat may pangarap ang tao at hanggat ang tao ay naniniwala sa Panginoon, ito ay may pag-asang matupad ang kanyang mga pangarap. Kaya sabi ko sa aking sarili at naniniwala ako sa kasabihan, kapag handa ka ng matalo, handa ka na ring manalo. Yun lamang po at maraming salamat. Kapag handa ka ng matalo, handa ka na rin manalo. Yun lamang po. Maraming salamat and thank you so much, candidate number 2.